Hi guys, short reaction ko lang dito sa Batang Quiapo. Alam niyo po, ipinatawag ng Senado ni Senator Robin Padilla si Coco Martin dahil nga doon sa isang eksena sa pilot episode ng Batang Quiapo. Meron doon eksena na siya ay nanghablod ng kwentas at parang siya ay tumago sa isang leader ng mga Muslim at yung leader na yon ay prinotektahan siya. Parang ganon ang eksena. So, yun. Umalma syempre ang Muslim community sa eksenang yun dahil hindi daw tinotolerate ng mga leader ng kanilang grupo, ng mga Muslim nga, yung mga ganong klase na krimen katulad ng snatching. Anyway, so yun, pinatawag po siya ni Robin Padilla at alam naman natin na isang Muslim ang ating kagalang-galang na senador na si Mr. Robin Padilla. Pinanood ko po ito ha. Marami na kasing kumalat eh. Itong pahayag na ito ni Mr. Padilla. Maganda naman yung sinabi niya sa bandang huli na sila ay nagkaunawaan at sinisiguro ni Robin Padilla na walang masamang intensyon si Coco Martin doon sa eksena na yon. Okay? Hindi niya intensyon na saktan yung mga kababayan nating Muslim. Alright, so maganda yon. Siya daw ang bahala, sinigurado niya sa kanyang mga kababayang Muslim din na okay at maganda ang intensyon ni Coco Martin. Alright, maganda yon. Nagustuhan ko yung pahayag na yon. At syempre, nagustuhan ko lalo yung pahayag ni Mr. Robin Padilla. Ito yon eh. Pwede niyong hanapin, pwede niyong panuurin. Pero etong ginagawa ko ay konting reaction lang dito. Batang Quiapo, di nagustuhan ng kapatid nating mga Muslim. Yun. Okay. So yun, ang galing no. Talagang pati mga Muslim na kababayan natin ay pinanunood ang Batang Quiapo. Talaga kasing grabe. Matindi no. Angat na angat sa lahat ng serye na meron tayo ngayon. Congratulations sa ABS-CBN at syempre sa TV5 kung saan pinalalabas sa free TV ng TV5. At sa YouTube naman, nako, yung iba hindi ko napanood yung ibang episode pero babalikan ko mamaya. Talaga pong nakaka-hook yung mga ganitong serye. Pinaghirapan at alam natin na ang intensyon ng isang Coco Martin kaya siya gumagawa ng ganito kalaking production ay para makatulong, makapagbigay ng maraming trabaho. Lalo na po ngayon, ang kasama niya dito ay yung mga nagsusulputan at sumisikat na mga vlogger. Nakakatuwa lang talaga, sobrang nakakatuwa. Okay, balikan natin. Ang pinaka nagustuhan ko po sa pahayag na ito ni Mr. Robin Padilla, sabi niya, hindi sinusuportahan at lalong hindi ito tolerate. Galit ang mga Muslim sa mga magnanakaw dahil yun nga, nang snatch yung character ni Coco Martin doon sa eksena na yun. So galit sa mga magnanakaw at hinding-hindi niya susuportahan or hinding-hindi daw susuportahan ng mga Muslim ang mga magnanakaw. Ha? Huh? Ah, anong nangyari? Talaga lang. Ang ganda sana eh. Ang ganda talaga. Napakaganda po ng sinabing yun ni Robin Padilla. Kahit ano namang krimen eh. Simpleng pagnanakaw, simpleng panglalamang sa kapwa, hindi dapat talaga itolerate. Masama at mali talaga yon. Kahit siguro kakilala at kaibigan ko pa, abay hindi ko talaga ito tolerate. Alright. So ulitin ko ah. Ang isang Robin Padilla ay may pahayag na silang mga Muslim ay galit at hindi susuportahan ang magnanakaw. Ang tanong, anong nangyari? Talaga lang? Meron po kayong, or parang napaka-selective na itong pahayag niya na ito? Yun naman po pala eh, na hindi pala kayo sumusuporta sa mga magnanakaw. Anong nangyari uli? Kayo na bahala. Comment po tayo kung, abay, ang ganda talaga. Sobrang galing ng statement na yon ni Mr. Robin Padilla. Kaya lang kasi, hindi siya yun eh. Hindi niya magawa yun eh. Okay? Hindi niya gawain yun eh. Hindi natin nakikita sa kanya na sila ay galit sa magnanakaw.
na sila ay hindi sumusuporta sa magnanakaw, kabaliktaran eh, 'di ba?